Alas 6:31 oras natin, nasawi po sa pamamaril ang isang tricycle driver habang namamasada po sa barangay Lubong, Umingan, Pangasinan. Kinilala po ang biktima na isang 63 anyos na tricycle driver at residente po ng nasabing lugar. Ayon po sa imbestigasyon, ilang beses na pinaputukan ng riding in tandem ang suspek o na suspek ang biktima. Sakay pa ng ang mga pasahero ng biktima na mangyari ang nasabing insidente. Ayon sa mga nakasaksi, nakasuot umano ng bonnet ang mga suspek na agad tumakas lula ng motorsiklo. Itinakbo naman sa pinakamalapit na pagamutan ng biktima ngunit ideklarang dead on arrival. Hinihinalang dahil sa iringan sa lupa at paghihiganti ang motibo sa pamamaril ayon sa mga otoridad. Patuloy naman ang investigasyon at dragnet operation at backtracking sa CCTV footage upang matunton ang mga sospek sa nasabing krimen. IFM News. IFM News. IFM News.